Good day everyone, this is Xerxes Bulomon. Welcome back to my mini vlog. So for today's video, gusto kong i-share sa inyo ang pagdalo ko sa hometown namin at pagdalo ko sa mother ko and pagkain namin sa labas. At syempre, dahil miss na miss ko na ang street food, mga isaw, ganyan, goto at kung ano-ano pa, pumunta kami sa Daang Kalikasan sa Manggatarang Pangasinan po ito. Ito ang aking hometown, dito po ako naipanganak at dito rin po ako nag-high school. Dati nga, noong dinidevelop pa lang itong Daang Kalikasan na ito, ay wala pang mga tinda-tindahan dito. Ngayon, ang dami na sobra. So ayan, dahil na-miss ko ang mga isaw, barbecue, ulo ng manok, paa ng manok at kung ano-ano pa, ayan. Craving, satisfied po talaga. Almost 2 years din akong nag-antay para matikman ulit yung mga yan. Ayan, ang sarap. Ayan yung mga sukang yan, ang sarap na mismo at parang gusto mo talagang inumin. Ito ay puso ng manok. At ang nagustuhan ko ba dito, sobrang lambot. Kahit may buto siya, pwede mo nang lunukin kasi sobrang napalambot talaga siya. Ang sarap. Ayan, katulad niya, yung paa ng manok. Susubo mo yan at ang sobrang lambot niya. Kung i-describe mo, parang naglalagas na at ang sarap lang niyang nguyain. Dito sa pinagbilan namin, may goto din, cheese and ham, carbonara, lomi. Yung barbecue binili namin sa kabila. Tapos ito talaga yung sobrang sarap at bago sa panlasa ko, yung balot na hinaluan nila ng twist. Ayan, tikman natin with suka. Feeling ko kasi mas masarap siya with suka. Ayan. Napapanood ko lang dati ito sa social media, nagtitrending yung mga grilled balot, ganyan. Sobrang sarap. Try naman natin itong carbonara. Para sa anak ko ito pero ayaw niya. So ayan, ako na lang kumain. Ito naman ay ham and cheese. Sarap. Ulo ng manok, ito, ang lambot din ng mga buto nito. Parang wala na nga akong iniluwa dyan na buto niya. Pwede mong kainin buong buo yan. Ang sarap! Buti na lang may iba kaming tagapag-alaga yung kuya ko. Gusto ni Turner, napapabuhat siya. Siguro dahil matangkad. Ang ganda lang dito ng ambience kasi outdoor ang presko. Tapos sa likod ay bundok. Yun lang. Thank you. Bye!